At the heart of every dreamer lies the future of limitless possibilities. At Naga College Foundation, we understand the journey. With proper guidance, inclusive community, and state-of-the-art facilities, your dreams can become a reality. We are a training ground for future innovators, where quality education continues to thrive and service meets excellence. We develop students for more than a career. We equip them with the right skills and attitude to leap into a future of limitless possibilities. Your future is waiting. All you have to do is to begin. Meet your future self and choose NCF. Become leaders. This is where champions in healthcare are made. With AI-powered, world-class, real-life simulating laboratories, top-tier clinical instructors, healthcare industry innovation-focused curriculum, and skills management. The Naga College Foundation College of Health Sciences is your premier choice in excellent healthcare education. Change the game. Be a champion. Sarong hapot, sarong simbag. Diretsahan! Diyos marahin na aldaw ng GNN TV 48 Naga, Diretsahan, sarong hapot, sarong simbag. Ako po si Melvin Machado. Sabi na, ang tubig burabod nin buhay, mawarang ka na daning kuryente, bako lang tubig. Maski na nga ni, pareho man sila kaipuhan sa urualaw niya itong pagkabuhay. Kung kaya importante para sa satuyang mga namamanwaan ang mga ehensya na nangangataman sa supply kang tubig. Bako sa nang dapat bistado kang publiko kundi pinagkakatiwalaan. Urog na sa pagpapaabot ng mga kahaputan, agrangay, kan mga konsumidores ng tubig sa satuyang kanya-kanyang lugar kung igwaman. Ngunyan, diretsahan hali mismo sa Pili Water District. Dapat makakaiba niya to si General Manager Ana Feculiao. Kaya lang igwasin daning importanteng kalakawan, kaya irerepresentar siya kang satuyang Public Information Officer si Mama Karina Totanis. Ma'am, good morning. Good morning po. Opo. Ma'am, dikit lang na background, perang taon ka lang sa Pili Water District. Ako po, actually po, Public Relations Officer po ako. Ako pong Information Officer. Okay. Anong na taon na po ako sa PWAD. Anong na taon na? Sa posisyon mo bilang Public Relations Officer, kumusta ang public pakikirelasyon kang PWAD sa sa publiko, sa satuyang, tama po din member consumer or consumer lang? Consumer po. Consumer lang. Opo. Kumusta po? Ang ano po ngunyan, ang direction na po ngunyan kang PWAD is irani po ang PWAD sa mga consumers po. Dati po, mayo pa po ini yung public relations na opisina. Actually po, bako siyang opisina. Under po siya ning Office of the General Manager. Ang ano po ngunyan, ang track na po ngunyan is mas maging bukas po ang communication between consumers po and the district para po ipaabot sa publiko kung ano po ang services, kung ano po ang ginigibo kang district, kung anong serbisyo ang mga ino-offer po kang district. As in po, maging bukas po ang PWAD man din po sa consumer, sa reklamo ninda, sa kung ano man po ang sentimiento po ninda, napapaabot po sa mo. Direkta po yan sa Office of the General Manager and sa iba pong department kang opisina. Dahil dati kayo ito ang mga pahayag, minsan mga interview baga, ma'am, direkta na si GM na nagsisimbag during ito mga inot mga GM sinda nagpapenter. Pero ngunyan, bako na ki GM, ika nang
kinakaulay? Through the the public relations office. Okay. So at least may inang dakulang kumbaga aram yan kang iba na dahil lalong-lalo na haray pati ang opisina doon. Yes po. Pero ano ni ma'am, aside kang physical at ika masabi ko anong problema, other venue, SOCMED, Igwa. Ugwa po kaming official na Facebook page. Ugwa din po kaming call and text hotline. Open din po ang samong mga emails. Okay. And maski po ako, pwede man po akong magsimbag ng kahaputan. Ugwa din po akong contact number na pwede mi pong itao alat siya. Ay, okay. So at least igwa kita ning sa primero pa lang, aram tanan na medyo dakulang bagay ka itong feedback mechanism baga Ma'am Karina. Ma'am, sa ngunyan, ano ang status ngunyan kang operation kang Pili Water District? Puunanta po, minsan po kaya na... Dahil madaw harahalawig yan, puunanta, garo ang dating kaya. Minsan po kaya na pagkakamalan po na private na agency or kaya man po cooperative aro po kang Kasureko. Pero po ang Pili Water District po, saro po siyang government-owned and controlled corporation. Under po siya ning PD 198. Okay. Ang primary na mandate mi po is to provide potable, 24/7 potable water supply. Ang pinakainot mi po, ang mga ginigibo mi po sa PWAD is mag-develop ng water source. Constantly naghahanap po ng mga water resources, mag-maintain ng distribution lines, ano pa po, collection ng bayad, customer service. Yan po ang ginigibo mi po sa Pili Water District. Sa ngunyan po, ugwa po kaming tigo-operate na 8 pump station, strategically located po sa Pili. Tapos, ugwa din po kaming 2 spring sources sa Himaaw saka sa Tinangis. Ugwa din po kaming surface water source na yaon po sa Himaaw din po sa Kuri. Yan po ang inaapod na Himaaw Infiltration Gallery. Tapos, ugwa po kaming 2 reservoir sa La Purisima saka sa Kuri. Iyan po ang mga tigme-maintain ni po na water sources. Aside from that po, ugwa din kaming mga water treatment facility, yaon din po sa Kuri. And sa mga pump station po, ugwa po din kaming... Pero ang pumping station mo? 8 po, sir. 8? Opo. Okay. 8 pump station. So yan, out of the 26 barangays po kang Pili, 25 po ang susuplayan mi ng tubig. Aside from that po, may mga nagkapera po na barangay. Sarong barangay po sa Bula, sarong barangay sa Ocampo, saka po sa Milaor ang may service connection. Although di man po siya buong barangay, may connection sa mo. Ito pong pinakaharin nilang sa distribution line ni na supplyan ni dan po senda. Okay. Ito sabihin 26 barangay, 25 lang? Yes po. Itong sarong barangay? Ito pong sarong barangay, which is Barangay Santo Niño, elevated area po kaya Sinda. Uga Sindan sa diring barangay water system. Sinda po ang nag-ooperate. Okay. Kaya, kung Sinda nag-ooperate, ano ang papel kang PWAD duman sa Inda? Actually po, sa recently ngunyan, na nagkiki-coordinate po ang Barangay Santo Niño sa Pili Water District kasi po problema po sunda sa supply. Ang source po kaya ninda is saro lang and aram ta po na dadakula ang populasyon kang Santo Niño or kada barangay man po nagdadakula and naglalangkaw din po ang demand. Sa treatment kayo, ma'am, paano? Day ko po ang operation kang Santo Niño. So day po ako makapagsabi. Pero may siguro because kang itong mandate nindo tapos itong pagdulog nindo, baka may intervention man ang kung i-guide sinda kung paano ang ginigibo niya. Yes po, ugwa po sindang treatment na pero for us to what sa technicalities kung paano day po kami previous sa operations po nanda. So sa ngunyan, ma'am, pirang estimate pira ng ang consumer kang PWAD. Sa ngunyan po as of June 2025, ugwa po kaming 16,000
3 na connections. Kaiba na po diyan ang mga households, government offices, may mga government offices po sa PWAD, mga commercial, and then yan po 16,000 na member consumers. 16 man, 1-6. Actually, ba kung member, nag-arog ko na po, sir, sa iyo si member consumers. Ako yung consumer? Opo, consumers. Nasanay kita kang kasureko po. Kasureko na pero yung member consumer. Yes, so may po. 1-6 ma'am, 16,000. 16,000 po. 16,000. Okay. Yan gabo 16,000 religiously yan ma'am, nakakapagbayad yan kang ano to. Sinda po ang active service connection. As for kung nakakabayad, Iyon man po. May mga nagkapiraman po na ano. So dahil naman masasabing religiously 100% mayo na-delay doon sa 16,000. Imposibleng doon sa 16,000 mayong ma-delay man lang maski one day. Pero yung 16,000 kabali na ma'am si itong part kang sa Ocampo and Bula and Milaor? Yes po. Kay Bana na po siya. Ma'am, duman sa ano to, taon nag-ano sila, nagdukot sa Banwaang Pili itong pinakaharaming barangay sa Pili, itong pigsusuplenta sa Ocampo and Bula and Milaor? Opo. Ayugan, Ocampo po. Ayugan. So haranilang siya din po sa may Himao. Okay. Pagbalik tulay mo lang, Ayugan na. Ang Milaor po, San Antonio, harani lang sa may Palestina Pili. Okay. Tapos po ang Pawili Bula, Santo Domingo Bula. Harani man din lang po siya digdiyo sa may Pawili Pili. Okay. So very strategic man. Yes po. Ano mo nakalinya ang tubo mangkain pasiring duwan sa Inda? Yun po, actually, sinda po ang mga inaapod na endpoints. Okay. Mga endpoints po yan. And usually, lalo na po ang Bula Bula po. Dahil nasa endpoint na po siya, medyo harayo na po siya, kadalasan po nakaka-receive po kami ng mga no water or low pressure complaints kasi nga po endpoints na siya. Okay. So supposed to be po nasa Balyo na siyang water district pero nainot po kaya sindang makapatakod sa mo. And slowly po ang iba man po nakataraid ninda nasa Balyo na po na water district. Okay. So sabi ito, duman sa 16,000, may napahapyawan duman sa pag-abot sa collection. Kumusta ma'am collection efficiency? Collection efficiency po, last year, nag-average po, nasa 97% po ang collection ni. And ngunyan pong June and first semester po, ang collection efficiency ni po is nasa 94.3%. Okay po ang ang collection ni. Dakol po kayang initiatives na tigpunan ang water district, naging mas convenient po ang pagbayad. Kung makakaduman po kamo sa office ni, from the highway, kay Puan Panglakawon. Hindi ako malakot doon, harayo po siya. Masakay ka. Okay. Yan po ang naging motivation kang water district para explore ng other payment options. So, ugwan na po kitang mga partner agencies, LCC, LCC, Melorax. Isuki ako Melorax. SM, may Don Viajero man po kami. And then for online payment channels, we have GCash, PayMaya, ShopeePay, tapos Landbank, Biz Portal po. Yan ang mga payment centers sa online collection payment. Ma'am, doon sa payment, may itong prompt payment discount? Ugwa pong aside, kaya po mahalangkaw po ang collection efficiency ni is, nagtataw din po kami ng incentive na 2% na pag before due date, sinda magbayad, may 2% na bawas po sa original po nindang bill. And then, aside from that po, nare-remind po kaya ang mga consumers na magbayad on time. Kasi po, pag enrolled po ang contact number kang consumer sa PWAD, napaprompt po, nakaka-receive po sinda ng text message from PWAD. So may na nagre-remind na notification? Pati si bill po ninda tinatao online. Ang iba po kaya nagsasabi po na isinda nakaka-receive ng bill. So, may na po ngunyan, mainalusot, nare-remind na sinda na ini ang due date, ini po ang bill. Tapos, pagharani na po ang disconnection date, nare-remind din po sinda ulit. Aside from that, tigpo-post din po sa Facebook ang mga due dates, tapos disconnection
dates po. Apo. Pag nasabi tayo itong sa mga connection, iwa ka mo ning Bula, igwa ning Milaor, and igwa ning Ocampo. Itong mga, hindi ko lang ako maigwa kang datos, ma'am, na ano to. Kumusta ang ano to, itong new connection? Tapos syempre, habitan, nagdadako lang kada barangay, baka dati may man sa diring harong, tapos nagkaigwa na ning connection sa kuryente, tapos may yung tubig. Tapos, kumusta ang mga ano to, itong new connection? Sa new connections po, dakul pa po ang nagpapatakod po from outside Pili. Okay. Ang mga Do you accommodate, ma'am, outside Pili? Yes po, pero po depende po sa ano. Siyempre po ang priority me is Pili. Opo. Pero po may mga nagre-request from Minalabak, as far as Minalabak and Milaor, na yan po, Santo Domingo. Pero po, di pa po siya ma-accommodate kasi hanggang Digdi lang po ang linya mi. Okay. And kaipuhan po may waiver or may pag-uulay po ang Pili Water District sa Bula. barangay saka po sa munisipyo. Kasi po may sa dirin man sindang water system. Tapos syempre, mababawasan si consumer naman sa sarong water district, di kulang ang sedang sa Dako operation. pa po actually ang gusto magpatakod. Kaso po minsan, habo man pong i-turn down kasi nga ni po basic necessity po ang tubig. Mi po kaya ma-assure na makakatao kami ning 24/7 na supply, lalo na po may tigpa-prioritize po mo na kami na mga areas sa Pili na kaipuhan supplyan mi po mo na. Ma'am, nahiling ko, siyempre nagbalyo ka sa engineering, may Yes idea po. ka. Dati-rate, ang sadit ang sukol kang tubo, pagpasiring duman sa mga iskinita. Opo. Pero siguro mga 1 year or 2 years before, after, nagkaigo silang pagbabago, medyo daradakulaan ang tubo sa mga residential. Ano ang rason kayo ito, ma'am? Kada sukat po kaya kang pipeline, may number of consumers lang or service connections ang pwede. So habang nagdadakol po ang consumer sa sarong area, kaipuhan, i-rehabilitate ang linya. Mas dadakulaan po ang linya para mas buwelo ang pressure, ang supply kan tubig sa linya. Kaya po, dakulon po kitang mga kalot dyan sa mga aging pipelines na po and undersized pipelines. Okay. Ma'am, siyempre, last year, igwaning dakulang kalamidad na nag-agi sa Naga, sa Camarines Sur, sa Bicol, ang bagyong Christine. Opo. Kumusta si epekto kayo ito sa kagamitan, nga Pili Water District? Opo. Fortunately po, ang Pili po kaya nasa medyo elevated na area compared po sa ibang kataraid na munisipyo or syudad. Mayo man po masyadong damage or mayo po masyadong naapektuhan sa PIWAD except po duman sa satuyang linya po sa may Kuri. Ang ano niya po kaya, ang tubo niya po is nakakabit or along the spillway. Okay. So, na po siya, na-wash out siya. Si spillway? Si spillway. Nakadamay? Nakadamay po. Iyan po ang na-experience mi kadto sa Bagyong Christine. Aside from that po, mayo naman. Although si mobility po kang samuyang mga pump operators and water quality personnel, yan, naging limitado po kasi nga ni po, nagbabagyo, nagbabaha. Yun, may mga DE po na access na areas. Say for example po yan, sa Kuri, sa spillway po, pwedeng agihan. Yan po. Kaya naging limited ang ano niyo po. Pag mga bagyo po, arugon yan, ang pinaka-vulnerable mi pong source is yung spring sources mi po sa Kuri and Tinangis. Kasi po, pag nagbabaha, kaipuhan mi po, may certain level of turbidity po na kaipuhan mi bantayan. Pag more than 5 NTU po ang turbidity, kaipuhan mi po siyang i-shutdown. Okay. Ang source, di po pwedeng i-inject ang tubig na maati. So, kaipuhan mi i-shutdown. So, ang iba po naghahapot, mauran man. Tapos kulang ang tubig. Paano may kaming tubig? Yan po. Mayong tubig or maluya? Maluya, kasi po naka-shutdown na kami. Or medyo naglabo, o kaya po mayon totally yung tubig. Yan po ang rason kasi may mga major sources po kay taning
tubig. Iaagi mo na siya sa treatment mo na. Ugwa po kaming treatment. Bago siya yes po. si main, Yes iilaog sa po, main. opo. Yan po ang tigbabantayan mi pero mi. Okay. So, tama. Sabi so may mga tao kita naman sa water source, ma'am. Ugwa po, 24/7 po ang bantay mi sa mga spring and surface sources mi. Sa mga pump stations, ma'am po, ugwa kaming mga pump operators, and then pagkakabanggiman po, ugwa din pong mga security guards. So, relyebo po. Okay. Oo, So, relyebo. at least, igwa nagbabantay duman sa... Yes po. Anong babaan nila kayo, ma'am? Bulanan o weekly ang baba kayo tumangyaon duman sa water spring? Oo, dakul man po sinda na personnel duman. So, may duty po sinda, may rotation po ang duty ninda. Di man po bulanan. Kala ko, bulan ng po. pagbaba ninda Di duman. man po. Okay. So, within a day pwede po sinda kasi may kapartner po sinda. Ay, okay. Opo. Okay. Ma'am, so bago, nasabi ta, may mga paagi ka mo kung paano. Pero may paagi para itong sa feedback mechanism. Pero paano pa mga dagdag to mga strategy tangani mas maging efficient ang supply ta kang tubig sa tuyang mga consumer? Opo. Ugwa na po kami ngunyan sa strategic planning ni po. Ang pinaka direction po na itinaw po sa muya kang samong board of directors and management is reduction po ng non-revenue water. Ang non-revenue water po itong may tubig po na na-produce pero nawawara kasi nga ni po or di napapakinabangan because of leaks. Okay. Yan po. Ang pinaka main thrust po is ibaba ang non-revenue water or itong nasasayang na tubig. Opo. Yan, bantayan po yan ta. Mandi po siya kang luwa sa kakangkowa. So, yan po, saro. Para po yan mabawasan nag-create po kami ng mga district metering area sa south area. Kung San Jose po, si area pasiring Pawili-Pili. Yan po. Po. San Jose. Opo, po San Jose. Ang inipong district metering areas po is ina-isolate or localize po ang monitoring. Okay. Para so, mabawasan. binabanga po siya para mas madaling ma-monitor. Yan po ang sa DMA. So ano, I mean ka bigbabanga-banga ka-cluster. Pigka-cluster po yan. Mas magayon na pirang barangay ngaya. Oo. Actually po, bako sampung barangay by service area. By service area. Opo. Kung ano ang influence area kadtong sarong pump station na harani po duman sa lugar. Yan po. Okay. Halimbawa, St. Paul. Ang St. Paul po, ugaman sinda, ang kairiban niya po na area is... St. Paul is Palestina. Palestina. Cluster mi po siya with cluster with Kadlan and part po ng San Jose. So dakulang si Tulong Darakulang tapos kaiba na barangay. din po dyan ang Milaor. Saglit man lang po ang Milaor. Milaor dahil sa may area kang dukot kang Palestina. Opo. Actually, dakol po kaming programs ngunyan. Preventive maintenance po katong mga existing na source facilities. Rehabilitation kang pipelines, yun na po itong sinasabi nindong undersized pipelines. Opo. Naghihiling din po kami ng mga alternate na water sources. Nasa plano na po ang binanwaanan, undergoing na po ang drilling. Palestina po sa Yabu because ang area po sa Yabu may area po dyan na po to lang sa may Christ the King po. Hanggang may area lang po dyan na diini na naaabot and dakol na pong request ang mga residents duman na magkaugaman sinda ning sa diring connection ng tubig. Medyo harayo po kaya nakikisakdo da po sinda. Okay. Yan po, ano pa ba? Dahil po na projects ang ginigibo po kang PWAD. Ma'am, siyempre may mga water district kitang katakang MNWD, siguro bako nagaro duman sa pinaka part pa yan siguro kang ma'am. Ang isarog, dakulaw ng ang kumbaga sa operation sa paghanap ng water source, nakasarig baka man nakasarig 100%, gwa kita ng mga pump station. Ang PWAD, talagang yaon ang source na nakula Iyo po. sa Mount Isarog. Iyo po. Yaon po dyan si Himaaw River na spring, Balanak Spring.
Balanak Spring po. Dahol po kami dyan mga nahihiling pa na sources. Nakikishare po kami with Metro Naga Water District. Ugaman po sindang surface source sa Rumangrap. Yan po. Kaya ang po is may partnership with other water district depending on the protected area. So may mga programs po ang mga water district. Actually, ugad din po kaming grupo kayan na ang advocacy po is conservation and protection po kang Mount Isarog Natural Park. Ay, okay. Ma'am, medyo mahara-hararom na din kita sa tuwing pag-uli. Ang sa mga opisina, ang PIWAD may utang man, loan. Mayo po. Mayo. Mayo po kaming loan. Si Hurimi pong loan, nabayaran na po kang March 2023. Okay. Yan po. So, ngunyan, sana po, maday man mag-utang, which mayo po kaming utang. Gusto nindo mag-utang, ma'am? Day po. Ayun po. Sige, mama. Diyan, papadagos niya ito yan. Sa tuyang pag-buwelta, aramo niya ito ang mga kahaputang kang sa tuyang mga konsumidor sa Banwaan ka na pilit Camarines Sur na masisimbagan, asin kaipuan na masimbagan kang sa tuyang mga bisita mo niya ni Ma'am Karina, ma'am? Karina po. Ma'am Karina kang Pili Water District. Arat siya yan sa samuyang pagbabalik. Tanga diri ko nababay na GNN TV48 Naga. Kalma! Lumipat lang ang GNN TV48 Naga sa channel 48.1. What? Direk, ang simple lang ng solusyon dyan. Kunin ang remote, pumunta sa menu Setup o Settings, at hanapin at pindutin ang scan at hintayin. Then, boom! Balik na si GNN sa channel 48 mo. Para sa mga balitang nanguna at napapanahon, At sa mga programang suwak sa panlasa mo. tutok lang sa GNN TV48 Naga, Bida ang Bicolano! From dreams to strategy. From passion to profession. What can you be with a marketing degree? We create brands that connect. Be bold, be the brand. Hashtag market your future. It all starts here At the Naga College Foundation, BSBA Marketing Management. Start your quest to success. Be a Tiger today. Enroll now. Nagbabuelta po kita inang GNN TV48 diretsahan. Kaibahan ta mangiray si Mama Karina, ang Public Relation Officer kang Pili Water District. Ma'am, sa pagpapadagos kang sa tuyang mga kahaputan mo niyan, ma'am, siyempre, di ma'am kang 2020, iba ang taripa kang singil sa tubig. Ano ang mga rason kayo, ma'am, para sa magkaigwaning maglangkaw ngayon? Usually, ang makadaog lang sa tuyong mga konsumidor ning malangkaw kami sa singil sa tubig. Grabe na ang ang reklamo. Ma'am, para maintindihan, ano ang mga rason kung tanong naglalangkaw? Actually po, saro po siya sa misconception kang mga consumers mi and ibang tao po na day po nagbabayad din or bako pong konsumidor kang Pili Water District. Ang Pili Water District po, day pa po nagtataas ning taripa po in 2006. So, maduwang dekada na po siyang day naglalangkaw ning minimum niya po na singil. Kung magtaas man po or may plano po ning pagtaas, magiging may public consultation man po dyan. May public consultation, may approval po kang luwa. Yan po. And kung magtaas man po ning water rates, ini po dahil sa naglalangkaw na expenses po kang operations, kang pag-maintain kang facilities po kang network, distribution network po kang BWAD. So,
dai pa po naglalangkaw Dai pa. ang water rates kang PIWAD since 2006. Siyempre, medyo harahalawig ng panahon. Dahil man siya apektado ang operation kang PIWAD dahil dahil ka mo naglangkaw. Kaya pa man po. Kaya pa. Kaya pa po. Kaya po nagre-rely po kami duman sa collection efficiency para masustain po ang buong operations kang water district. So, sabihin, pwede kong sabihon sa tuyang mga kababayan sa Banwang Kanpili na kung ika-efficient ka o tama ka sa aldaw na pagbayad, monitor mo ang sa imong bayadan obligasyon sa Pili Water District, nangangahulugan na kung araw ka ng 10 or mayoryang isip kang mga nagkukonsumo ng tubig sa Pili, day makakaisip or harayo pa itong posibilidad na maglangkaw kung talagang itong collection efficiency halangkaw. Depende din po kaya. Samo po kaya ang thrust po nga ni is daiman po kami ma-expand pa. Okay. Sa ngunyan, mayo pa pong expansion na mangyayari or plan in the future na magluwas ng munisipyo ng Pili para mag-distribute ng tubig. Kung iba po kaya ang sitwasyon kang ibang water district, kaya po sinda nangangaipon na magtaas ning water rates maninda. So, saro lang po gayud ang collection efficiency, saro lang po siya sa garo factor na i-consider. The rest po, ugwa pa po kaya depende po sa need kang mga water district ang pagtaas po ni water rates. Apo, mambalikan ko lang sa 26 barangay Kampili. Igwa kita diyan kinukonsider na inigayang halimbawa 10 barangay medyo maluyang edig ang supply kang ang pressure o ang bulos kang tubig. Igwa man nga nagaro makusugo na maray. Opo, ang pinaka makusog or ang okay po ang water supply is itong hararani po sa mga water sources. Okay. Ang mga nagkakauga po ng padiit-diit na problema, they man actually po sa sarong barangay, may mga zones lang po dyan na nakaka-experience ng water service interruption, lalo na po pag peak hours. Identified po ang mga elevated areas, arog kang Tagbong. Sa ngunyan po, Bagong Sirang, magkataraid lang po yan. Tagbong, Bagong Sirang, Binubong. Sa taas man po, nagkakapira po, mga zona lang po siya, bako siyang buong barangay. Okay. Aro po kang Kuri, may certain area lang po. Halangkaw po kaya ang area ninda. And pag Sarabayan, lalo na po ngunya na may klase na, Sarabayan nagagaramit. Pag halangkaw ang demand, Sarabay, ini mga elevated areas na ini, saka mga endpoints. Yan po ang nagkakauganing problema sa pressure sa water supply. They may nag-crop up o they na-encounter kang PIWAD itong mga water pump na ginagamit. Pamang kita o igwa? Mayo pa man. Nagkakatira man po, ugwa man po, pero baka siyang significant na maray. po siya significant na factor kung taano nagluluya ang kataraid na barangay or lugar. Yan po, ang pinaka po talaga is, yan, pag kunyari po prolonged na dry season, nagda-dry up man din po ang surface sources tapos po, syempre kung nagda-dry up, kaipuhan mag-increase ng operating hours ang mga pumping stations Yan po, ginigibuhan lang paagi po na para ma-augment, yes po, ma-augment and dai po sarabay na running 24/7 mawaaran. May mga certain times of the day pero mabalik po ang supply ng tubig. May mga lugar na nagsasabi ko ang ibang water district na garurugado na itong water table. To. Sa Pili, day pa man arog kaya? Day pa man po. Although may mga pump station po kami, lalo na po itong mga haloy na pong panahon na day pangani po siya. May pa pong Pili Water District is yaon na itong pump station na ito. Nagkaka-experience na po kami ng sand pumping. Garo po, pag continuous po ang operation kang pump station, dain na din kinakaya po, nagda-dry up man din siya. So kaya nga ni po, hihiling na po kami ng mga alternate na water sources po. Ang identified me po is in Binanwaanan, kasi last year po, super dakol po kaming
receive na complaints po sa Binanwaanan. Kasi prolong po si dry season, elevated po ang Binanwaanan. Although mas haran, pag mauran, okay sinda, Opo. dahil haran ni sinda sa source. Opo. Sinda po ang inutming na nag-proceed po si plano po na halina nga ni po 2021 po, pinaplano na po nga ni Binanwaanan pump station. Tapos ini pong sa Yabu, Palestina, and then sa San Jose po, kasi ang San Jose ang pinakadakula po na, or may pinaka-populated na barangay. San Jose, ma'am? San Jose Ay, po. okay. Ma'am, ang saro pa sa mga aming mga hapot, ma'am, sa mga problema sa billing. Ay, garo nga sobra ngaya ang ano to. Paano ang igwan ako mo na-encounter ka na nagdulok na... May nagkakapira po. Opo. Ang billing ni po, ang proseso ni is read and bill system. Okay. Maduman po ang meter reader, meaning amay, hihilingon po si Metro, i-input po sa cellphone, ipiprint na po si bill. Ang read and bill system po, may prompt po kaya na pag na hiling or compared po duman sa previous na consumption is 50% naglangkaw or 50% nagbaba, maa-alerto po ang meter reader na mag-gibo ng verification bago po i-print si bill. Okay. Itao. Opo. Kumbaga, garo abnormal. Abnormal or may... kung nagtipid man ngaya? Ipaprampang giraray po kasi po baka nag-stock up si water meter. Arog po kayan. Or kaipuhan ng ribayan si Metro. Arog yan, ma'am. Arog po kayan. Tapos po kung kunyari, di pa po satisfied ang consumer or nakalusot pa din po duman sa alert na na-print pa din po ang meter reader si water bill na itao sa consumer. Bukas po ang Pili Water District para i-explain me or mag-gibo po ng another verification. So, ikaw na kayo mahampang. Siyempre na sa public relation. May uga po kaming frontline personnel. So, i-guide mo na lang doon, ma'am. Yes po. Uga po sinda. Uga po kaming mga customer service representative na ma-accommodate po kung gusto nindang ipa-inspection ang sa indang Metro or ipa-check po si konsumo po. So, doon bagay malampayan, ma'am. Halimbawa, kung minsan pag advantage sa consumer, no-talk mo na. No. Pero pag medyo disadvantage, doon ang reklamo. Halimbawa, usually, high consumption po talaga. High consumption. So, doon ang ano to. Pero pag medyo ababa, medyo relax lang muna. Siyempre, nasa advantage ba yan? Ma'am, harot na lang. Medyo bawag kita mag-wrap up kan sa tuyang discussion. Nag-came across sa Pili Water District ang privatization. Privatization. Medyo, ano yan? Issue po siyang issue yan. Opo. Dai po, mayo pa po na plano or ireistorya na ma-privatize po ang Pili Water District. Again po, duman pa din po kita sa public ownership po. Okay. Na government-owned and controlled corporation po ang PWAD, na ang trust is public service, bako po siyang for profit. Okay. So ano ang implication pag ano to? Pag private ka, tapos itong present setup mo yung kang PWAD? Pag private po kaya is, siguro po pag sa mga private na mga concessions, i-controlled po kang government ang pagtaas ng rates. Saro po siya sa pinaka nahihiling ni na ang apektado po is consumers. Which is samo po is public service pa din po kami, public service delivery. Again, not for profit, for public service po. Ma'am, kung babalitan kadikit ang history kang Pili Water District, mayo ka mo sa dining opisina, yaw ka mo sa sentro. Dati po. Dati, nag-aarkila ka mo duman. Ang pagkaaram ko po. Pero kung naglipat ka mo, sa indo na, itong setup mo niyan, itong daga, opisina, sa indo na yan. Dahil may sa diri na kamong lote sa kabuilding, bawas na yan sa mga bayadan kung nag-aarkila man. Dai po nag-aarkila, sa diri mi na po siya. Diba, kung halimbawa nag-aarkila, di bawas ng maray. Bako na. Bako na ng ano to. So, kung may gagastusan man ka mo, di na to kabalik kung kukurintahan. Pero ang workforce kang ano to, ma'am? Sa ngunyan po, ugwa kaming 126 na employees.
dikit na lang po dyan ang job orders. Okay. Specific na number po, not sure po Apo. ako. Pero nasa more than half naman po ang casual and permanent. And then the rest po, you have job orders. Yung mga usually po, baguhan man po siya. Okay. Opo. And then the rest po, mga project and mga project-based employees po. May mga on-call. On-call. Ay, actually po, bakong on-call. Pag may project po, kunyari may connection, bagong linya. Opo, bagong o kaya rehabilitation. Yan po, mga project-based employees. Project-based. Tapos itong... May specific period lang po sinda na nalalaugan. Do you have any capacity building? Tanganing, siyempre, kang 2020, 2015, 2020, iba ang may mga bagong mga pulisiya ang gobyerno. Opo. Para mas kamuman bilang empleyado, mas ma-deliver man nito ang mga serbisyo na ayon sa setup mo niyan kang pag-deliver kang service. Igwa man mga trainings kayo. Yes po, proactive ang satuyang ang management po hang PWAD na send out po ang mga employees. Arap mo yan. Baptism of fire po, sabi ni GM. Yan po, may mga capacity building na activities po kita, training sa luwa, saka sa loob po kang office. Ano pa po? Dakol po na trainings ang pinapa-attendan po sa mo sinesend out po. Kaipuhan po siya. Ano ma'am, ang Pili Water District, kaipuhan, makihalubilo man sa... Siyempre, ikaw kang Olympics ba gano'n, ma'am? Ayun po, Biwada. Ano yun, na nakakatabang, halimbawa, ibang water district ngaya, sa luwas kang Bicol, na hilingon ko anong operation, takanin ko ano man ang pwedeng darahon, hindi sa PWAD, ginigibo man. Ginigibo po siya during Biwada or kung ano man pong mga seminars or convergence. Ugwa po kitang knowledge sharing between water districts. Apo. Yan po, importante po yan. Kasi may mga innovations or mga initiatives po ang water district na pwede palang i-replicate man din po kang PWAD or kang other district man po. Apo. Ma'am, subago pa sa preliminaries namin, nasabi kang pwedeng kumbaga i-text kung nilistahan ka dyan o kung tuo mo o paano ang satuyang mga consumer sa Banwa Kanpili na makaka-reach out na dain na mas dumang sa indong opisina. Ano po ito? Ma'am, ito ang sa ibigay ko, ma'am. Ang uga po kaming official Facebook page po, ang Pili Water District. Ang call and text hotline naman po is 0919-066-4617 or you can directly inquire po sa 0998-996-1587. Bukas man po ang mga linya sa Messenger po and email me po and website. Ang email niyo po is ogm@piliwaterdistrict.gov.ph. Ayun. So, dahil na-broadcast din, ma'am, ay expect mo na ano to. May dakol po. Pero sa hiling takayin, ma'am, the more na may mag-feedback sa inyo, siguro the more na makakapacitate ang tao na sabi ta, pag bukas ang opisina, na dako lang nakakapagpaabot, siguro mas na-empower ang sa tong community. Actually po, mas na-appreciate ning maray na nagko-communicate po kamo or nagme-message po sa mo. Say for example po sa mga leaks, nakulon pong report ng leaks sa mo. O kaya kung ano po sa mo, dai po mitulos na hihiling yan. Kasi po ang piraman lang po baga ang empleyado kang PWAD and dahulaon ang pili. Pag may nagme-message po sa mo, at least na-alerto po kami na, dumanan po, nindunita may leak. Actually po, tabang sa mo na may mga reports or complaints po sa mo. Okay, isingit ko lang, very, very quick lang, dahil sabi, sa kuryente, igwa ng jumper. Sa tubig? Ugwa po. Igwa man? Ugwa po. Ano nga po kin? Pilferage po. Okay. Pilferage sa kuryente, pilferage sa tubig. Iwan din po sa mo. Pinapa na yun, ma'am? Ano to? May mga incentive po kaming tinatao na sa mga nagre-report po sa ng illegal connection. Discreetly, tigdudumanan mi po. Nag-investigate kami. Ini-inform mi itong involved na tao para po makaulay po muna kung tig-verify kung ini talaga illegal connection. And then, as much as possible,
maka-arrive into an arrangement or mediation po mo na pag di po talaga, Kasuhan. Kasuhan. Which is ano po kaya siya? Batas. Okay. Saka malaog na yun dumam sa itong sinasabi ang pag sinabi kayang naghahabonin tubig, ito hindi nag-aagi sa metro. Opo. Na duman ito malog sa pigpapaliwanag mo sa bago na ang gusto ang tubig, pinapakinabangan. Yes, Kung may po. systems loss ang Opo. iyon itong tubig. Kaibahan po siya. Kaibahan ito. Opo. Okay. Thank you, Ma'am Karina. Yes, so, salamat pa, Ma. Thank you po. Sana maulit pa ang pag-guest mo digdiyo. Siguro, Ibami na po si GM. Iba mo si Ma'am Ana Fe Culaw, si Culaw GM, para po sa mas comprehensive na marian sa tuyong ulay-ulay pag-abot sa operasyon Campilio Water District. Sa labang patak na kan tubig sa satuyong mga gripo, may mga personahe kita sa Pilo Water District o PWAD na nagpipirit na masigurong malinig, salbado, asin padagos na naaabot ang labang harong nin malinig na inuman na tubig. Ang PWAD, bako sa ng opisina o ahensya, imbis ini katuwang kan komunidad, anuman ang angat sa buhay. Limitadong supply, teknikal na mga berya, maging epekto kang panahon, padagos po ang PWAD sa pagmamaigot na mapakaray pa ang serbisyo. Kung may kakulangan, dapat bukas ang komunikasyon. Kung may reklamo, dapat dinadangog. At kung sabi ni Ma'am Karina, naigo sila mga hotline na pwedeng ipaabot sa social media. Ang silag may paninindugan asin pagrespeto sa tao, bako sa na dapat opsyon, kundi obligasyon bilang patunay kang marhay na pagsiservisyo sa publiko. Sa kabilugan, ang tubig simbolo ng pagkakasararo na dapat niya itong pangatamanan. Kasabay, kang pagdalihig kang tubig ang promesang dagos-dagos na igwang malinig na inumo na tubig asi mas matuninong na pagbuhay para sa gabos. Mag-iribahan po kita liwat sa masunod na episode. Ako po si Melvin Machado. Asin ini ang GNN TV 48 Naga, sarong hapot, sarong simbag, diretsahan. Thank you po.